Sa puso ng Palu, Leyte, nakatayo ang isang burol na tahimik na saksi sa ilan sa pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Ito ang Hill 522, mas kilala bilang Ginhangdan Hill. So, what's up mga katripa? Nandito na tayo sa panang bahagi ng Hill 522 o mas kilala bilang Ginhangdan Hill. At sa harapan naman natin ay makikita ang Bangon River Walk. Bago natin akyatin ang burol na ito ay babasahin muna natin ang plakang ito na gawa ng LGU of Palu noong 2024. Base sa nakasulat, the name Ginhangdan came from the Waray word hangad, meaning to look up. It is told that a wooden cross stood at the crest of the hill before the Japanese occupation. After World War II, a concrete cross was erected by civic-minded citizens of Palu, which became a pilgrimage site during the Holy Week and most especially on Good Friday. Thousands of devotees flocked to Ginhangdan Hill up to the huge cross, offering lighted candles and prayers to fulfill their yearly sacrifices or panata. Currently, the Ginhangdan Hill or Hill 522 is living up to its name both as a pilgrimage and a historical site. Grabe! First time ko to nabasa at sobrang sarap sa feeling na maakyat natin, na alam natin ang istorya na sa likod ng burol na ito. So tara, akyat na tayo. At yung isang plano ko ay mabilang din kung ilang steps talaga hanggang sa itaas ng burol. 11, 12. Okay. Mula dun sa baba ay may 12 na tayong steps. Kaso may dalawang hagdan. Posibleng magkaibang bilang nito. So, dito tayo. Always right. Sa ika-12 na baitang ay makikita ang santong ito. At kita naman natin na inaalayan ng bulaklak at posible mga kandila rin. Kasi kita at bakas yung mga natunaw na kandila. Tara, balik tayo sa pag-akyat. 46. Alright. Sa ika-46 na baitang ay makikita natin ang pwede at hindi pwedeng gawin sa itaas ng burol para mapanatili at mapangalagaan ang lugar na ito. Sa ika-46 na baitang ay makikita naman natin na may cross at dalawang cross kabilaan at may alayan rin ng mga kandila. Sa left side naman ay makikita ang isang multifunctional hall. At tara, silipin natin kung anong nasa loob. Sa loob ng function na ito ay mafe-feel mo na parang habit siya. Alam mo yung bahay ng Lord of the Rings, parang gano'n yung feeling. At makikita natin na may mga guhit ng mga bulaklak, paru-paro, at may mga artificial grass na nagsisilbing full sticker na rin sa function hall nito. At sa taas na bahagi ay makikita ang kalangitan na nagbibigay ng
ilaw effect dito sa Berhing Our Lady Mary Mediatrix of All Grace. Kaya kung maobserbahan nyo sa mga kuha ay sobrang ganda ng lighting dito. May nakita ko na logbook, at kung pupunta ka dito, palag mo na rin yung pangalan mo. So, tapos ka tayo sa function hall at balik muli tayo sa pag-akyat. Mahaba-haba pa to. Sa ika-179 na baitang walang practice ay nandito yung first deck na pwedeng pagpahingaan, at may CR din dito sa pambabae. At check natin sa 179 na baitang ay matatanaw mo na rin yung Leyte Golf. At ika nga, makikita talaga dito yung mga approaching na mga kalaban. Kaya pipiliin talaga na kampo ito at magsilbing lookout para sa mga kalaban. So, ito ang ilalim bahagi ng viewing deck nito. So, hindi na gumagana. Hindi na gumagana at hindi pwedeng gamitin. Kaya, kung kayang pigilin yung mga ihi ay ipagpaliban lang muna. So, ito ay daan rin papuntang ibaba. Pwedeng maging shortcut. Pwede itong maging shortcut. At kung nakikita nyo yung railings ay malapit na dyan yung pang ibaba. So, aakyat tayo sa viewing deck. At syempre, di na natin to bibilangin na mga steps na ito dahil nag-stop tayo dyan at nasa 179 steps na tayo at babalik tayo sa pagbibilang kung aapak na tayo muli sa stepping stone na yun hanggang elevating na mga wow. Ganda. Kung ikaw ay hindi pa nakakaakyat ng Ginhangdan Hill ay akyatin mo na. Tara, balik tayo. May nakita ko dito, parang balita ko lang sa mga taga dito na nakausap ko na itong hugis oblong na to at ay naging kampo at naging taguan ng mga Hapon. Sa bawat hakbang paakyat sa baitang nito, hindi lamang tanawin ang iyong matatagpuan, kundi mga bakas ng nakaraan. Dito, minsan umalingaw-ngaw ang putukan at pagsabog noong ikalawang digmaang pandaigdig, habang nagaganap ang isa sa pinakamahalagang yugto ng pagpapalaya sa Leyte. At may sisilipin tayo sa bandang likod. Iyon. Show.
mga steel bar na pag-aakyatan at babaan papunta sa ibaba dahil ay ano to dati ay may mga nakakapasok dito sa loob pero ngayon ay pinagbabawal na dahil delikado at posibleng may mga ahas na nakatira na dito. At kita nyo naman sa puno ito ng mga kakahuyan. Tara, aakyat tayo muli. Pahinga muna tayo sa ika 280 na baitang. At dito sa ika 180 na baitang ay makikita mo yung south na bahagi. Alo Leyte. Nakakapagod pero sulit naman yung mga tanawin. Pahinga tapos sabayan ng tanaw-tanaw lang. Nasa ika 380 na tayo na baitang at naglalabasan na yung mga nakatagong oil sa katawan na ito. At malapit na tayo sa tuktok ng burol na ito. Kaya pahinga muna tapos balik muli sa pag-akyat. 452 na baitang ay nandito naman siya yung pangalawang deke na pwedeng pagpahinga. Okay, 452 at ilang metro na lang ay nasa tuktok na tayo. Kaya konting tiis na lang at malalang pawisan. Ano, let's go. .505 na tayo na baitang at konting tiis na lang nasa tuktok na tayo at makikita ng malapitan ang cross, ang wooden cross na ito na may age na 5 dekada sobra, mag-aanim na yata. 505 sa ika 516 na baitang ay makikita mo to view na to at sana sa pagpunta mo ay maganda yung panahon at tsempuhin mo na rin i-check yung weather update para siguradong maganda ang tiyempo tuwing naakyat ka dito. Grabe, nakikita ko na yung Palu proper dito, tsaka isang subdivision malapit din
dito. So, ayun na nga, ika 516 na baitang na tayo at nagpalit muna tayo ng battery kasi namatay. Ay, low bata pala, hindi namatay, pinatay ko. Tsaka malapit na tayo. Ah! 55, 56, 57. 500 557 na baitang mula sa ibaba hanggang dito sa tuktok at malapitan na makikita natin na ang cross. Sulit. Ngayon, ang dating lugar ng digmaan ay naging lugar ng pagninilay, pananampalataya at paghanga sa kagandahan ng kalikasan. Mula sa tuktok nito, matatanaw ang malawak na Leyte Gulf at ang mga pamayanang minsang naging bahagi ng isang makasaysayang laban para sa kalayaan.